Hello mga ka-idol, welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, itetesting na natin tong KS650v natin, speaker, concert speaker. At nandito na rin yung concert amplifier natin, AV502a. So stay tuned lang at samahan nyo ako mag-testing mga ka-idol. So sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa channel ko, subscribe na po kayo. At i-click nyo na rin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bagong videos na i-upload natin. They say, oh my God, I see the way you shine. So mag-start na tayo mga ka-idol. So unang-una, dito tayo maglalagay ng input natin. Dito sa EQ. Dito tayo maglalagay ng input dito sa left at saka sa right. Basta yung ganun pa rin mga ka-idol. Kung alin yung puti dito sa left, tapos yung pula dito sa right, at ito yung dulo ng ano natin. Ito yung dulo. Sa cellphone naman natin to ikakabit. Kasi cellphone lang muna yung gagamitin natin ngayon. Tapos sa speaker, ito kasing mga saksakan natin is medyo may katagalan na rin yung amplifier natin, kaya medyo may counting diferensya na. Dito sa speaker A natin, ang matinu-tinu lang na nagagamit natin ay itong left sa speaker A, at dito naman sa speaker B yung right natin. Okay na okay pa rin kasi may left and right pa rin tayo. So tatandaan nyo mga ka-idol, para gumana tong left, yung left ng speaker, saksakan ng speaker natin, kailangan mayroon din tayong input dito sa left. Kasi kung walang input tayo dito, hindi gagana tong out ng speaker natin na left. Yung right, ganun din. Kung hindi tayo nag-input dito sa right, hindi rin tutunog hindi rin magbibigay ng output yung right natin. So, ganun lang mga ka-idol. So, ikabit na natin yung speaker natin. So, yun mga ka-idol. Naikabit ko na yung wire ng speaker natin. So, sa likod naman ng speaker natin, bali mga ka-idol, speak on naman yung gagamitin natin sa likod ng speaker natin. So, napakadali lang. So, yun, okay na mga ka-idol. Soundcheck na tayo. So yun mga ka-idol, okay na yung setup natin. Cellphone na lang yung kulang. Dito muna tayo gagamit ng equalizer sa cellphone natin. Kasi amplifier lang yung mayroon tayo ngayon. So una natin yung amplifier natin mga ka-idol. Yan. Mga ka-idol, kung mapapansin nyo kanina, sa EQ tayo naglagay ng input sa likod. So kaya dapat yung EQ dito, ito, kailangan naka-engage. Huwag nyo kalilimutan yan mga ka-idol. Kung 502a yung gagamitin yung amplifier. Yan. So yung volume natin mga ka-idol is naka 9 o'clock lang tayo.
lang kayo ng headset mga ka-idol.
idol. Dito ko na tinatapos yung video natin. So maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video.